Aminin natin, game changer talaga ang Canva para sa ating mga crafters. Bukod sa napakadaling gamitin ito, yung assets at images dito, lalo na kung naka-Canva Pro ka, ay halos unlimited ang possibilities. Ang pinaka-common na tanong na natatanggap ko sa TikTok, Facebook, dito sa YouTube channel ay paano ba i-transfer ang Canva designs papunta sa Cricut para makagawa ng stickers. Yan ang hihimayin natin today step by step. Kaya kung gusto mong matutunan ang workflow na ito, hit that subscribe button at simulan na natin. Kung gusto mong gumawa ng stickers mula sa Canva at i-import mo to sa Design Space, kailangan mong mag-set up ng document na ang size ay maximize mo yung printable area ng Cricut. Kung nag-experiment na ako, ito na yung pinakamalaki na pwede mong i-print and cut gamit ang A4 size na sticker sheet. Mag-create lang tayo ng bagong canvas dito sa Canva. Select natin tong custom size. And then, ang width na maximum ay, kung naka-landscape, ang width niya ay 9.9 inches. Change natin yung units into ng inches. 9.9 and yung height niya ay 6.5. Ito na yung pinakamalaki na kaya mong gamitin for print and cut feature ng Design Space na hindi ka gumagamit ng hack ng print and cut. Then gawa na tayo ng bagong design. I-click ko lang yung create new design. Then dito sa blank canvas, hahanapin ko lang yung gitna. Select ko tong elements dito. Then shape. Pipili lang ako ng line. Yung pinaka-basic lang. Then i-rotate natin yan dito sa position. Gawin natin 90 degrees. Then pwede na tayo mag-add ng frame kung saan natin ilalagay yung backing sheet ng sticker. Ito sa may elements, select natin tong frames. Pili lang tayo ng basic shape na rounded corners yung rectangle. Select ko lang to, then i-move ko lang dito sa pinaka-corner. Mag-snap naman yung frame. Ikita mo yung red na line dito. Ibig sabihin, naka-align na siya doon sa edge ng canvas. Then dito din sa may left. And then, resize lang natin to. Hindi natin siya isasagat sa gitna dahil ikakat natin yung sticker sheets sa dalawa. And then, hanap na tayo ng magandang background. Dito sa may elements pa rin. Punta tayo sa graphics. And then, hanap lang tayo ng magandang floral na background. Dahil hindi ako nakasubscribe sa Canva Pro, pipili lang ako ng free na background. Pero ito yung pipiliin ko, yung simple lang yung kulay. Then drag ko lang dito sa may frame para ma-adapt niya yung shape. And then maglalagay lang ako ng box na paglalagyan ko ng label. Magsiselect lang ako dito sa shapes ng rounded din na rectangle. Then lalagyan ko rin ng text at text box. Pwede kang mag-change ng font style dito. Click mo lang yung default na Canvas Sans at may lalabas ng choices dito sa may left side. Pipili lang ako ng gusto kong font. Then, pwede mong i-change yung size dito. Then, move ko lang to sa taas. Gawin ko siyang white. Center ko lang tong lahat. Select ko lahat yan. Position. Then, select center. And maglalagay na ako ng mga flower na elements dito. Ito sa elements, sa graphics naman tayo pupunta at mag-search lang tayo ng flowers. Pili lang ako ng mga random dito. Itong frame, isi-select ko muna to. Then, ilalock ko para hindi mag-fill yung stickers doon sa frame. Select ko yan, then click lang. And resize ko lang to. Punuin ko lang tong sticker sheet ng iba't ibang flowers. Pero kung gusto mo ng mga graphics na the same yung theme, gagawin mo lang kung gusto mo ng katulad na images nito, click mo lang yan, then select mo tong more. Then dito sa info, may lalabas dyan na see more like this. Then mag-update yung mga images mo dito na similar doon sa selected mong object. Yung mga elements na ginagamit ko dito ay yung mga free lang dahil hindi ako naka-subscribe sa Canva Pro. Magandang subscription naman ang Canva Pro pero sa mga projects ko hindi ko kasi na-maximize yung subscription. Kaya yung free lang yung ginagamit ko. Marami namang mga pwedeng pagkuhanan ng mga free resources like kay Jennifer Maker, kay
Dinosaur Mama, SVG. And sa Creative Fabrica, meron din silang mga binibigay na mga free graphics and fonts na pwede mong gamitin na may commercial license na din. Ibig sabihin nun, pag may commercial license, pwede mong gamitin yung mga assets or images na din-download mo sa website nila. Pwede mong ibenta ang mga physical and digital products na nagawa mo gamit ang mga na-download mong resources. Pero hindi mo pwedeng bilihin yung elements nila individually as is. Kaya hindi rin talaga ako nagsusubscribe sa Canva Pro dahil marami akong nahanap na mga magagandang resources din. Kung na-arrange mo na lahat ng elements, pwede mo na itong duplicate. Ang ginawa ko dito, meron lang akong mga sample space na nilagay sa pagitan ng mga stickers dahil mag-create pa rin ako ng offset sa pagitan nila. Meron akong nailagay na 9 dito, pero may option ka rin na dagdagan to, depende sa size ng stickers mo. Okay, so kung final na to, pwede mo na itong i-group yung backing sheet muna and itong text. Group ko lang yan, then duplicate. Then, move ko lang yung duplicate dito sa kabilang side. Then, pwede na nating i-delete tong marker ng center. Hindi na natin kailangan yan. And then, dito sa layers, lagay ko lang sa pinakababa itong backing sheet. Duplicate lang natin tong page na to. Select natin tong duplicate page. And then, burahin natin sa first page itong mga individual stickers. Then, dahil na-arrange na to, i-group lang natin silang lahat. I-group, ayan, duplicate natin siya dito sa pangalawa. Center lang natin sa backing sticker and itong original na copy. Then, delete na natin to. Delete natin yan lahat. Meron kang dalawang page dito. Una yung backing sheet and yung pangalawa ay yung mga individual stickers. Then, download na natin to. Click natin yung share na button. Then, click download. Pwede mong i-download ito ng transparent yung background. Pag naka-Canva Pro ka, turn on mo lang yan. Pero dahil hindi ako naka-Canva Pro, yung default lang na PNG settings yung pipiliin ko. Dahil may feature naman na remove background ang design space. Then, click download. Habang nagda-download yan, punta tayo sa design space. Select natin yung new project and then punta tayo sa blank canvas. Mas gusto kong gamitin ang blank canvas kaysa sa sticker na template dahil limited lang yung material settings na magagamit mo dito. Naka-design yung mga templates na to para hindi ka mahirapang pumili ng material settings kapag beginner ka pa lang. Pero habang tumatagal, pag nade-develop yung skill mo sa design space, mas pipiliin mo na kapag select ka ng mga material settings na compatible sa specific na material na ginagamit mo. Halimbawa, kung lalagay ka ng phototop sa mga stickers mo, most of the time, hindi nagkakat ng tama yung design space pag mga default na compatible material settings yung pipiliin mo dito sa template na to. Kaya lagi kong ginagamit ang blank canvas. Select natin yung start designing and then go open to. Sa settings, i-change lang natin. Dito sa canvas, yung units ay imperial and E4 yung print and cut page size dito sa load type. Then, click done. Then, pwede na nating i-upload yung pinang-load natin sa Canva kanina. Ngayon, select natin yung upload image, then drag lang natin itong backing sheet muna, then click continue. Dito na tayo magde-delete ng background. Dapat selected tong manual selection mo dito, then click mo lang yung white portions na gusto mong burahin, then preview layer mo. Dahil nga rounded yung corners natin, meron pang hindi natanggal na white dyan, select lang natin. Then, yan, click apply and continue. Then, select mo yung flat graphic. Then, click upload mo na para ma-add siya sa canvas. Then, resize natin to kung sa size na 9.9 yung width. Then, upload din natin yung isa. Then, burahin din natin yung background nito. Click continue, then select natin yung white portions, then click apply and continue. And flat graphic din yan. Kailangan din nating i-resize to, kaya i-check natin sa Canva kung anong size nito. Select lang natin tong dalawa, click group, then position. Makikita mo dito na 9.7 yung width. Gawin natin 9.7 din ito.
And i-center lang natin itong dalawa. Select natin parehas. Then dito sa align, select natin yung horizontal. Then move lang natin pababa. Then gusto kong lagyan ng offset tong mga flowers. I-select ko lang yan. Then dito sa effect, create ka ng offset. Maglagay lang ako ng 0.12. Paliitin pa natin dahil meron ng overlap to. Handa ko lang yan. And then, then i-change natin to white. Meron pa ring overlap to. Palitin ko pa ng konti. Or kung gusto mong bumalik pa sa Canva, pwede mong i-move na lang din to. Pag okay na yung offset mo, pwede mo tong palitan ng white or any color na gusto mo. Kung gusto mo pink or white, white yung pipiliin ko. And then, move ko lang siguro ng konti. Gagawin kong white yung offset. And then, kung sinelect mo tong object, then, ginawa mo tong create sticker. Ang mangyayari dyan, almost the same nung paliwanag ko kanina na hindi ka nakakapag-select ng material settings. I-duplicate ko lang to at ipapakita ko kung paano yung difference. Duplicate ko lang yan and then lagay ko sa baba. Halimbawa, ginawa ko tong sticker and die cut to. Then off natin yan. And ginawa din nating sticker to, yung kiss cut. Pwede kang maglagay ng border dyan. Automatic na siyang mag-create ng offset. I-hide ko lang muna tong iba para mapakita ko. Then attach ko lahat. Click make. Kung muna siya isi-save. Ito, pag pipili ka ng materials, ito lang yung pwede mong gamitin na material settings. And kung halimbawa manipis lang yung sticker mo, at most of the time washi sheet yung ginagamit dyan para perfect yung kiss cut sticker, hindi mo siya pwedeng gamitin dahil incompatible siya. Ika-cancel ko lang muna to, then delete natin tong ginawa natin gamit yung sticker na feature. Then balik ko to, then itong para maging die cut sticker tong backing sheet natin, duplicate natin to 5 times para sigurado na makat siya hanggang dulo. Then select natin lahat and align lang natin center horizontally and vertically. Then click group natin yan and then center ulit natin to. Then pwede na natin tong i-flatten para maging isang object lang yung offset and then yung original na stickers natin. Enter ko lang to. Then select natin lahat. Click attach. Then click make. Yan. So meron lang tayong maliit na wastage dito dahil kung i-resize natin, ikitid yung sticker sheet natin dito or i-click. Kaya ito yung optimal size na pwede mong gamitin for sticker sheets gamit ang A4 size na paper. Check mo dito, dapat naka A4 yan. Then, click continue. Then, select ko lang yung send printer. Click next. And gagamit ako ng system dialog para mapalitan ko yung printer preferences. At pipiliin ko lang yung best settings para sa matte na sticker paper. Then, click OK. Make sure lang na yung output paper mo ay the same sa size mo ng paper sa design space. Click OK, then click print. After printing, click mo lang yung done at pili tayo ng washi sticker para maging kiss cut. Ito yung lumabas na print natin. Meron siyang 4 na registration marks. Meron siyang directional arrow dito sa upper left corner. Ito yung itatapat mo rin sa upper left corner ng cutting mat mo. Mag-start ka dito sa 0, 0 ng grid line. Dapat naka-align din yung edge ng papel mo dito sa may grid line para hanggang sa baba accurate yung cut mo. And then pwede kang gumamit ng brayer para mas sticker sheet mo sa mat. Dahil hindi na masyadong sticky yung mat ko, pwede ko rin i-secure gamit ang invisible tape or any tape na hindi masyadong madikit para hindi masira yung material mo. And dito sa design space, may instruction lang siya na kailangan mo ay fine point blade at dapat yung edge ng cutting mat mo ay sumasagad dun sa roller. Punta tayo sa machine, sasagad lang natin tong mat dito sa rollers. Then, click natin yung load button. Then, next naman ay mag-dublink na yung cut button. Press lang natin yan at mag-start ng mag-scan ng registration marks in machine. After successful scan, magka-cut naman na yan. Natintayin lang natin matapos.
Ito naman na ginagawa ng die cut sticker yung backing sheet. Ikot lang siya ng 5 beses dahil 5 copies yung ginawa natin doon sa backing sheet. After mag-cut, i-check mo muna kung na-cut hanggang likod yung backing sheet mo. So, okay naman to. Press ko na yung unload button. Tingnan natin. Tanggalin muna natin to sa mat. Pag nagtatanggal ka ng stickers galing sa mat, mas maganda na yung mat yung pinibend mo para hindi mag-curl yung stickers mo pag natanggal. Ito yung effect kapag hindi masyadong sticky yung mat na ginamit mo. Mahirap paghiwalayin yung negative tsaka yung stickers mo. Dito sa design space, i-click na natin yung done and pwede na natin i-close yung project. Tignan natin kung maganda yung pagkakakat, yung kiss cut natin. Kung nagtatanggal ka ng mga stickers, mas maganda gumamit ka ng tweezers na tulad nito para hindi mo mahawakan yung adhesive. Maganda itong gamitin for journal stickers dahil hindi waterproof yung ginamit kong sticker. Pero kung gusto mo ng kiss cut stickers na gamit ang vinyl, the same lang din yung process. Ang difference lang ay yung material settings na pipiliin mo sa mix screen. And there you have it. Kita nyo naman, hindi kailangan maging complicated ang paggawa ng professional looking stickers. Sa tulong ng Canva assets at ng tamang workflow sa Cricut, kayang-kaya nyo nang simulan ang sarili nyong sticker shop o crafting project sa bahay. Kung tingin nyo na naging helpful ang video na ito, please don't forget to hit the like button. Malaking tulong po yan sa ating channel. At syempre, kung bago ka pa lang dito at gusto mo pang matuto ng iba't ibang DIY tutorials, digital products at crafting hacks, pindutin mo na rin ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated. Para naman sa mga nagtatanong kung paano gawing mas matibay at long-lasting ang inyong stickers, meron din akong video kung saan tinuturo ko ang aking exact process on how to make waterproof die-cut stickers. Perfect yun kung gusto mong mag-level up from basic stickers to high-quality waterproof ones.